Matalino po yung anak ninyo. Masipag at may determinasyon. Saan ka na naman pupunta? Pinahihirapan mo lang yung sarili mo eh. Papasok ka din ba? Naku po, baka pagdating mo dun, binababa na yung watawat. Daig mo pang ibang estudyante ko. Hindi ka uma-absent, ha? Magaling ka kasing teacher, ma'am. Kung hindi ka mag-aaral ng mabuti, huwag mong asahang papasa ka sa klase ko. Mag-aaral ako hanggat may pagkakataon. Hanggat may oras pa. Masarap ibaon sa langit ang mga natutunan ko sa school.